Bilad muna natin. Ito pa yung mga natira kong welding rod. So magagamit ko pa to. Lockdown na naman kaya kailangan maging productive. Para sa upuan ni Mrs. Ito yung mga sukat. Mahal. Pantay na to ng table ko. Konti na lang, ganyan. Dapat mo magbaba mo. Ayun nga eh. Kasi kapantay ito ng table eh. Ano ba ng table mo? Parang lamesa na. Tasan muna natin yung flat bar. Kailangan natin grinderin yung mga pinag-weldingan. Palitan natin to ng metal grinding disc. Kung manipis kasi cutting disc. Kailangan nating putulin to sa gitna. Grinderin ko na lang. Wala pa akong circular saw eh.
Palit na lang ulit tayo ng talim. Ito, pang kahoy. Ang presyo nito siguro nasa 400 pesos mahigit. Ganito ang paglagay na ito. Minsan kasi nababaliktad natin yung talim. Eka, may nakalimutan ako. Ito pala. Make sure na ikabit din tong metal ring. Ito muna. Pinaka-spacer niya. Tapos itong bala dapat naka-counterclockwise para hindi baliktad yung mga ipin. Testing natin. Pwede na. Papalit ulit tayo ng disc para sa pampakinis ng kahoy. Dun sa mga pinagputulan niya. Tanggalin ko muna pala yung saksakan. Ayos na to. Okay din tong screw bit ng DeWalt. Cut na lang ito, ilalim naman. Na? Hindi na matatanggal yan.